Yang. Kapatid ko na. So yan guys, nandito kami sa kuan, sa Waig, dito sa amin. Oh. Ayan si Mrs. Kapatid ko. Ayun ang rainpot. Niligo kami dito guys. Oh. Kapatid mo. Oh. Tapos mamaya guys, magluluto din kami ng kuan, yung binili namin na kuan, isda, bangus. Bali sisigang namin. Pero ngayon, paano na muna kami? Alamig muna. Ay! Ah! Kapatid mo. Lamig! Kapatid mo. Ganda ng kuan, tubig. Oh, ganda ng view. Yeah. Ah. Ako din. Ito din. Yan guys, mag-prepare muna ako ng paglulutuan ko. Kasi luluto natin yung bangus na kon. Ulam natin, alin nandito. Ay, babad pala natin kasi frozen yun eh. Walang mabibiling kwan dito sa amin. Yung fresh. Ito. Babad muna natin. Papa. Oh. Uy! Babad ko muna guys, tapos mag-ano ako. Magtitingin ako ng mga kwan, panggatong. Yan. Yan ang ulam namin. Dito si Mrs. Nagbabagoong. Yan. Kapatid mo. Pa! Pa, yung isa. Yan. Kapatid mo. Ganda ng flow ng tubig. Ay. Sino ang masaya? Kanina pa nagyayayan guys, nung pagising pa lang niya sa umaga eh, nagyayaya na dito. Kaya nga, sino ang masaya? Report! Ngayon guys, ang oras na eh 11:30 na yata. Dito na rin kami kakain, ayun ang ulam namin, yung bangus na yun. Hap! Lang init. Bakit yung payong ni mama ko ni mabilis? Bakit yung payong? Ay, guys, kain. Guys, first bite. Ah! Dal! Wow! Ayun, nakasalbabida na siya. So yun guys, nagkano ako ng panggatong. Dito pala hindi problema ang panggatong dito kasi may mga maraming mga puno dito, maraming mga tuyong pwedeng panggatong. Ito
Ito, anuin ko lang mamaya pagka nakalinisan ko na yung kwan. Yung bangus. Linisan ko muna yung bangus. Bali, sinigang ang pagluluto natin dun guys. Ayan guys, kwan. Update ko kayo ulit mamaya. Linisan ko lang yung iluluto natin. Doon. Yung iluluto natin. Ang ganda ng kwan guys, ng mga ulap. Then guys, mag-iwan na tayo ng ricado niya. Ito na yung bangus, oh. Nalulutuin natin. May sinigang tayo dito. Nasaan na ba yung sinigang? Dito yung sinigang. Ito. Oh, yan, oh. Talon ng talon. Tira, talon. Oh. Then guys, magkano tayo ng pan natin? Ricado natin. Simpleng recipe lang guys para kuan. Dito kasi tayo sa ilog. Para kuan. Na-enjoy natin yung paglangoy. Dapat yung mabilis ang luto lang. Ayoko na maligo. Tara na, uwi na tayo. Balik ka nga. Dali, nakalot Di ka lang. Saglit lang. Saglit lang daw, bakit? Saglit lang. Oh, bakit? Bakit? Di ka. Dali lang daw guys. Pagbigyan natin. Ano? Papakalinis ka lang kay mama. Oh, dito sa pasukat mo. Ganun ah. Okay. Okay mo yan ba? Ako pa, gusto mo? Guys, tuloy natin yung ginagawa. Update ko kayo guys pagkakuan. Sasalang na natin. Walang gulo-gulo sa kama mo. So yan guys, nagpapaningas na ako ng apoy. Mabilis lang ito guys kasi kuan. Kasi ito yung tuyo itong mga kahoy na gagamitin natin. Ano? Ano? Tapos may ano tayo dito. Nagdala kami ng pangsabaw. Ito. Balik to sa bahay namin guys. Guys, lagay na natin. Ano? Lagyan natin ang sabaw. Tagal eh. Ah! Tanggal na! Ayusin mo. Ah, tanggal na! Ano? Ayusin natin guys. Ah! Eh! Uuwi mo. Ito nga, oh. Lagyan natin ng bato dito. Baka nahulog. Ay, hindi yan nahulog. Pinakalapat natin. Ano? Lakas ng apoy. Lagyan natin yung malalaking kahoy. Magdiniwas mo ka. Ayan. Tapos maghanap tayo ng pan guys, ng sasawag natin na pan. Pako kung meron. Kasi tapos na ang tag-ulan dito. Ewan ko kung may mga pako pa dito. Ayan.
dito. Wala. Dati nung tag-ulan dito ako kumukuha ng mga pako. Maraming pako dito. Hanap tayo. Wala na. Maganda rin dito guys. Guys, wala na mga pako. Ma! Mama! Maalam ko, may sakay sa loob. Naliligo kami. Naliligo kami dito sa ilog. Then guys, tignan natin yung niluluto natin. Tulo na. Lalagyan mo ng kwan? Ako na. Ang palasa, asin. Asin madik sarap. Uy. Ayun, lagyan ni Mrs. ng kwan. Pampalasa. Ganda ng kulo niya. Oh. Magic sarap, Magic sarap. sinigang, paminta. Mas Meron asin. na ba? Wala na. Wala pa. Ayun na. Ganda ng kwan oh. Ganda ng kulo. Ano naman? Tingnan mo naman yung kwan ko doon. Yung shushu, yung kifi ko. Oh, sarap. Tapos plus yung ganda ng kalikasan, yung view. Ayan. Magic sarap baka naman. Ay, galing ah. Ha? Ito, mamaya na to. Sige, pwede na rin. Asasin. Ang sarap. Yung maasim na maasim. Asim-asim ng mukha mo. Tapos, Pinasin. asin. Kinamay ko na, kami lang naman ang asawa ko kakain. Tsaka yung anak. Ay, hayit! Paano sa gabi? Wait lang, tikman natin. Nandun yung kwan, yung ako lang. Siyempre guys, sinikman yan. Ganda na view! Tapos sa ilalim kami ng kahoy guys. Mga punong kahoy, yung bundok. Oh. Ay, bakit pa? Tikman na natin yung niluluto natin. Yung sinigang. Sinigang-gong. Sinigang na isda. Pa! Ah, Tanggal na. Tatapos na mo. ah. Ang sarap. Ay. Sarap. Matabang. Tama na yun. Enough na. Sarap. Papa, wala man lang gulay to? Walang pako. Naginip na kasi guys, kaya wala na. Bihira na yung Papa, pako. tikman mo. Blow mo. Blow mo. Sarap. Wait lang. Sarap, sarap. Kaya mo na lahat yan, mas maganda yung maasim. Mas maganda, masarap. Yan. Nasim. Sarap. Hanapin, konting pakulo pa.
Tara, kakain na. Tapos ligo-ligo na naman. Gulang. Walang gulay. So yun guys, kain na tayo. Yung ulam natin. Wow, ang sarap. May anak. Huwag ka naman na lumaparas ako. Kanin namin. Magpipinggan na lang kami. Kain tayo guys. Pipigan tayo, guys. Magpasubok ka na kay papa mo. Nita Aldrin. Kain, guys! Kain tayo guys. Kain po. Ulam for today is ay, ang liit. Tapos ang pumunta dyan. Tignan ko lang. Ay, sila mama, oh. Kikita ko. Kain! Halika na dito ah. Halika na rito, kain na tayo. Nanggunang gulguli mo. Sarap! Kain, guys! Kinakain ka na. Ah. Diba? Mukha kay papa mo. At. At. Sarap! Nyamot ko yun. So yun guys, tapos na kaming kumain at ngayon ay maliligo na kami.
Marami din pala mga isda dito guys. Tignan natin kung may makupa tayo. Wala. Feeling. Linaw ng tubig. Asa mo nabili yan? Ha? Ay, wala na? So yun guys, pauwi na kami. Ito yung mga gamit namin. Pauwi na kami guys kasi kung medyo hapon na din. Salamat pala sa pagsama sa amin sa video na to. Yun. Ha? Ano tayo? Ano ka, bulo? Ha? What? Jai? Ayaw na ginilin. Si daddy guys magtitingin ng kalabaw. Oh. Lumalamig na kasi dun sa lilim. Kaya umuwi na kami. Tara. Mamangay.
Medyo malapit lang guys ang pag-uwian namin. Dito lang sa tapat namin dito. Sa banda road. Doon sa banda road. Yung bahay natin. Opo, malapit lang. Tapos yung ito ng tatay. Andun na.